Good morning, guys! So, let's start our Saturday unboxing all this tinapay. And yes, guys, may order na naman kaming tinapay. Dun sa napakasarap nating ube. So, itong dalawang balot na to, ito ay is empanada. Tapos, itong isa ay toasted siopaw ata. So, hindi ko nabubuksan, guys, kasi ito ay para sa kapitbahay. Pa-order niya yan. And, ang order namin is itong dalawang balot na ube Spanish bread. Sobrang sarap, guys. And, sa totoo lang, tatlo na lang yung laman nitong isang balot kasi kinain na namin. Bali, guys, 6 na piraso is 5 euro. And, sasampulan ko sa inyo, guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga ang meron sa ube na ito. So, yan. I-focus natin. Yan. Okay? So, pag in-open nyo siyang ganyan, it has lots of ube. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. And, sobrang sarap ng ube, guys. Ayan. Thank you, sis. Ilagay ko na lang, guys, dito sa screen ang kanyang contact sa Facebook. And message na lang kayo kung kayo ay nandito sa Rome area. Ayan. Sobrang sarap. Thank you, sis, sa ube. So, hindi ko na muna ito kakainin yung inopen ko kasi nakadalawa na ako kanina. Ayan. So, thank you, guys. Thank you, sis. Thank you, guys. So, yun, guys. Kung interested kayo, contact nyo na lang siya. And, yan. Ito yung isang balot. Dalawang balot ulit yung in-order namin. Are you sure na ito ba yung ube natin? So, ito pala. Ito pala yung ube natin. So, open natin itong isa. Yan. So, anin na. We have another 6 na ube. And look, guys, oh, talaga namang. Ayan, oh. Ayan. Ayan po ang ube. Oh, diba? Daming ube. So much ube. Ubiness. So, sobrang sarap. Masarap, guys, yung ube. Alam mo yun, parang talagang original ube siya. Sobrang curious kung paano siya gumawa ng ube. So, yun, guys. Lagay ko na lang sa screen ang kanyang number. Ah, contact pala sa Facebook. Facebook lang namin kasi siya mini-message sa Messenger. Ang aming agenda for today. This is what happening now. Lilinisin namin yung tambakan na yun. Yan. And hubby is already doing dilinis na siya. Diba? Para magawa na natin itong ating garden. So, let's start it! Guys, ayan. Ay yung motor niya na na-aksidente. So, ginawa niya, chinap-chap niya at bumili siya ng bagong body. Ngayon, sayang naman yung mga parts kasi mapapakinabangan pa. Kaya wala kaming choice kundi itapak dito. Ano ba yan? Ibebenta mo? Kung may bibili, ganon? Kambi. Ah, mga pampalit daw na parts kapag may nasisira. Kaya, ano, ayan. So, ito yung ayusin namin. Let's go. Pati supermarket. Nandito na. Hello, guys. So, today is Sunday and kahapon pa, ang ginagawa natin is niluluto natin kung ano lang yung natitira sa ref. Kasi gusto nating ubusin lahat ng meron tayo sa ref at saka sa freezer. So, today is the second day na magluluto tayo ng what's cooking with what's left in my fridge challenge. So, challenge na to, guys, kasi hindi sa talaga ako sanay. Every weekend talaga namamalengke kami, nag-iista kami ng staff. Pero, hindi na kasi maganda para sa akin na mag-stock ng maraming pagkain sa ref, lalo mga gulay. It's maximum second day siguro kasi imposible naman yung everyday na mamamalengke. So today, ang gagawin ko, talagang uubusin natin yung mga pwede pa nating maluto and yung talaga namang hindi na pwede. So wala tayong magagawa doon kasi may mga naluma na rin pagkain dyan. So ang goal natin is mamintay natin na malinis ang ref. Kasi at least may iwasan natin na magkaroon siya ng bacteria na kapag nag-store tayo ng pagkain doon, hindi siya delikado para sa akin. Dahil guys, yun yung goal ko na hindi masyado mag-store ng pagkain sa ref kasi isa rin yan sa pinagmumulan ng bad bacteria.
So, ang dami ko in-explain. So, what we are going to do now is to cook what's left in my fridge and the freezer. So, ang naisip ko, meron pa kasi ako dito na natitira na tofu. So, ayun guys, may natitira pa tayong tofu sa rep. So, gamitin na natin ang natitira nating tofu. Meron pa tayo ditong ilang carrots. So, ayan, lutuin natin itong mga natitirang carrots dito. Itong string beans. Idagdag na rin natin itong natitira nating meatballs. So, ayan. Ayan guys, ang lutuin natin today for lunch. And wow! Medyo parang mauubos na guys ang laman ng ating freezer. So, yan. Ito ang ating lunch. Tingnan natin kung anong pwede nating maluto sa kanya. Let's see. So, yan guys. Blanch muna natin ang ating string beans. So, ayan guys, nagsain na tayo. Nagluluto ako dito ng rice. And, ito yung ginawa natin dun sa ating mga gulay. Inislice natin yung tofu. And then, binlunch ko tong string beans. And, maraming carrots. Ayan, hiniwa ko siya ng mahabang ganyan. So, guys, ang una natin gagawin is, i-fried muna natin yung ating tofu. So, ayan guys, maglagay tayo ng konting olive oil. And then, let's put our tofu. Hanggang medyo mag-brown siya ng konti. So, ayan guys, ang ating tofu ay ma-brownish na. So, i-set aside muna natin. So, ayan, set aside muna natin. And then, our next is meatball. So, now guys, ilagay naman natin itong ating veggies. And hindi na rin ako naglagay ng bawang. Just eat it. Kung ano lang yung mga meron tayo dyan. So yun guys, medyo gisa lang natin ng konti. Fried natin ng konti. And then talagyan natin siya ng seasoning. Ating seasoning. Chili powder. Tamari sauce. Now guys, lagyan naman natin ng isang baso ng tubig. And now guys, lagay naman natin yung ating tofu. And some oyster sauce. So, yun guys, takipan muna natin. Hayaan natin siyang maluto in about 5 minutes and then lalagyan natin ng konting pampalapot.
Guys, para sa ating slurry, lagyan natin ng 1½ teaspoon, almost 2 teaspoon ng, hindi siya teaspoon, tablespoon guys, ng flour. And lagyan natin ng water. Para mag-dense ng konti yung kanyang sabaw. So, yun guys. Check natin kung ready na to. Okay, I think it's ready na guys. Ang ating veggies. Tsaka yung carrots natin. So, ang gagawin natin ngayon is patayin muna natin yung apoy and then lagyan natin siya ng konting slurry. Huwag muna natin ilahat dahil baka mamaya sobrang lapot pala niya. And haluin muna natin. Ayan. Okay. So, dense nga siya. Oh. Okay, so, kuhain natin yung apoy. So, ayan guys, ready na ang ating, hindi ko alam kung anong tawag dito guys. But then, masarap siya. Tofu with meatballs and veggies. Guys, para mas masarap, dito natin siya kakainin sa mangko. Mura pa, ticket mo. 16 ang pinakamura eh.